Magandang araw po sa ating lahat mga ka-farmers. Ako po si Dudong Villaran ang magbibigay na naman ngayon ng munting kaalaman sa katanungan ng dalawa nating kababayan na baguhan pa lang sa pagkakaroon ng gelk o dumalagang baboy. Sina Kabayang Bin loyao at Don Official blog. Ang tanong ni Kabayang Bin Luyao ay Magandang araw Kuya Dudong. Ano po ba gagawin ko ngayon ikadalawang bisis ngayon ang paglalandi ng inahinin kong baboy. Ano po ba ang gagawin ko? At ang sabi naman po ni Kabayang Don Official Vlog, Good day Kuya Dodong, pwede bang ai ang naglalanding dumalagang baboy kahit hindi nagstanding standing hit? Sana masagot po ninyo from General Santos City. Bago tayo magpatuloy, disclaimer lang po muna, ang ibang mga idea na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay base lang po sa karnasan ko At ang ibang idea naman ay base lang sa pagsaliksik handog ng mga eksperto para sa atin Unahin ko muna ang tanong ni Kabayang Binloyaw Ano po ba gagawin ko ngayon? Ulitin natin ha, ano po ba ang gagawin ko ngayon Kuya Dodong? ikalawang o ikadalawang bisis na ngayon ang paglalandi ng inahinin kong baboy. Ano po ba ang gagawin ko? Ang sagot ko dyan, kabayan, sa tanong na iyan, kung ang iyong dumalagang baboy ay pangalawang bisis palang naglandi sa edad niya na 6 month old, no? 6 months old halimbawa. Suggestion ko lang sa iyo kabayan. Una, pwede mong palipasin muna ang pangalawang basis niyang paglalandi ngayon dahil hindi naman lahat na gelt o dumalagang baboy na umabot na kaagad ng 120 or 120 kilos body weight sa edad na 6 months old since birth. Hindi mo po nabanggit sa akin kabayan. No? Hindi mo po nasabi sa akin kung ilang buwan na ang dumalagang baboy mo kaya sinajis ko lang sa iyo ngayon. Mas mabuti pong i-check mo ang kanya pong body weight kung ilang kilo na siya. Importante din po yan mga ka-farmers beginners. Ang pangalawa po ayon sa pagsaliksik na inalay ng mga eksperto para sa atin. May mga pure breed, may mga purong lahi daw na baboy o sa baboy ay nagsimula na unang naglandi sa edad na 5 months old since birth. Ngunit sa edad na iyan, ay mas mabuti raw na huwag nang pakastahan or ipa-AI dahil immature pa o kaya hindi pa siya ready or hindi pa siya handa na magiging isang inahin. Base lang din sa sarili kong pag-analyze. Correct me guys kung nagkakamali si Dodong Villaran. Isa po sa mga dahilan na may mga first timer or dumalagang baboy na hindi maamo sa kanilang mga biik kung sila ay masyadong maagang napabulugan at pagdating ng panahon na sila ay nanganak na ay hindi sila maamo or parang ayaw niya sa kaniyang mga biik. Ang resulta pag lumapit ang biik sa ulohan niya sa nasabing inahin ay nasasaktan minsan ang mga biik niya. Kung sakaling 7 months old na since birth ang iyong dumalagang baboy na pangalawang beses pa lang siya naglandi at kung umabot na siya halimbawa ng 120 kilos body weight Ay pwede mo na siyang ipa-AI or pakastahan Kung baga grab the opportunity na lang ang gagawin Napabulogan siya dahil kung mabuntis man siya Tawag dyan good news Kasabay ang wasto mong pamamahala sa kanya Mula pagpabulog sa kanya Aabot siya ng 3 months, 3 weeks at 3 days Sa gestation stage ng babuinahin bago siya manganak So ibig sabihin, example Ang baboy inahin or ang dumalagang baboy ay men 7 months na edad niya na pinabulugan mo siya plus 3 months, 3 weeks at 3 days sa panahon ng kanya pong pagbubuntis equals 10 months and 24 days old na siya since birth. Sa ganyang status, maaaring hindi na tayo mangangamba na magiging inahen Mas okay na yan mga beginners kaysa pabulugan mo siya sa edad na 5 buwan or 5 months old pa lang since birth. Ang 5 months na yan, ipa-plus natin halimbawa ang 114 days or yung 114 days na yan Three months, three weeks at uh, three days equals eight months and 24 days total age niya since birth. So sa ganyang edad po na 8 months and 24 days since birth, medyo maaga-aga pa talaga siyang magiging inahin. Meron ding mga lahi sa gelt or dumalagang baboy na anim na buwan pa lang at kalahati ay pinapabulogan na pag sila ay naglandi. Meron tayong mga kahagre sa lipunan na nakararanas na ng ganyang klasing pangyayari at maganda naman ang resulta sa pagpanganak sa nasabi kong lahi ng baboy. Sa sinabi ko kanina na hindi po lahat ng dumalagang baboy ay pari-parihas ang pangyayaring nagaganap na maamo sa mga biik kong nanganak na. Hindi po lahat ganon mga kafarmers. Hindi po same na maamo at hindi po same na nananakit ng biik. No? Magkakaiba po talaga. Bago ko pala makalimutan mga ka-farmers, may iba po tayo saglit. Ang if one na baboy inahin ko na merong yellow ear tag ay first timer din shiang manganak sa kanya pong pinagbubuntis ngayon. Sa aking naaalala, ang unang landi niya noon ay 5 months old since birth siya. Hinayaan ko lang yon. Ang pangalawang paglandi niya ay 6 months old, no? 6 months and a half since birth. Pagsapit niya sa edad na 7 months old, sarado, doon siya pangatlong naglandi. At yun po ang time na pina-AI ko siya bilang future first party niya na ko siya ng brown to rock bore cement noon, ang estimated body weight niya noon sa 7 months old siya ay nasa 120 kilos body weight pataas. Sa akin pong estimate lamang. Lumipas ang dalawang linggo matapos kaming nag AI sa inahin kong meron pong yellow artag ay nagpangatlong landi na rin ang isa kong F1 na baboy inahin na may red artag. ginamitan ko siya ng Landrace boar semen. Ang edad niya noon ay 7 buwan at kalahati since birth sa awan ng diyo, buntis silang dalawa at itong parating na November or Nobyembre 22 2024 ay due date po ng isa kong inahin na meron pong yellow ear tag at ang isang inahin ko naman na meron pong red ear tag ang kanya pong due date ay sa parating na December size 2024 so kabayan binloyaw sa pangalawang paglanding ngayon ng dumalagang baboy mo na mababa pa siya sa 120 kilos body weight, mas maigi po siguro, suggestion ko lang kung iyong nanaisin, ay palipasin mo na lang muna, dagdag ka pa ng kunting panahon na lang para dumating ang pangatlong paglandi niya, pwede mo na siyang pabulogan. Pag dumating ang, ang time na uh, siya sa pangatlong bisis, since birth, ha, maaaring umabot na siya ng uh, nasa buwan or six and a half months o pitong buwan up, mas maganda pong pabulugan ang dumalagang baboy. And then, mas uh, dumating na po siguro siya sa time na or sa kilo na aabot uh, siya ng 110 kilos pataas or 120 kilos by the weight pataas. Okay, so bonus tip muna tayo for beginners. Isa po sa mga magandang gawin natin sa mga gelt or dumalagang baboy na kung 7 months old siya, timing maglandi siya halimbawa. 6 months and a half pa lang ay maganda siyang purgahin para mapuksa ang mga parasito, mga bulate bago siya mabulugan. Kung halimbawa naman 8 months old naman siya, pangatlong maglandi, halimbawa lang. Sa 7 months and a half pa lang, pwede mo rin siyang purgahin. Ibig pong sabihin, 2 weeks or 14 days before breeding, magpurga ka sa baboy inahin or sa dumalagang baboy. Ang advice na 'yan ay nagmula po sa mga eksperto. Okay, lipat po tayo mga ka-farmers sa tanong ni Kabayang Don Official Blog. Good day Kuya Dodong. Pwede bang ma-AI ang naglalanding dumalagang baboy kahit hindi nagstanding hip? Sana masagot po ninyo from General Santos City. Shout out po sa mga taga General Santos City. Kumusta mo dihang tanan o kaninyong tanan viewers? Shout out po sa inyo ha. So sa mga baguhan dyan, ang ibig sabihin ng AI or Artificial Insemination, isang makabagong paraan sa pagpasok ng similya ng barako sa naglalanding dumalaga o baboy inahin. Ang sagot ko po kapag farmers, kabayang Don Official Vlog, standing hit po dapat, mas maganda siyang ipabulugan. Si Dodong Villaran po ay isang ordinaryong tao lang na nag-alaga ng baboy sa pang kong backyard pigiri. Expert ang tanging magbibigay ng mga tamang kasagutan o mga karagdagang kaalaman. No, mga sagot tungkol po sa tanong na ito Disclaimer po ulit Ayon sa pagsaliksik Ang baboy inahin ay maaaring pakastahan O ipa-AI O artificial insemination sa 12 to 24 hours pagkatapos ng kanyang paglalandi. Ngunit ang eksaktong oras ay dipindi sa kadahilanan. Katulad ng number 1, lahi ng baboy. Number 2, kalusugan ng baboy. Number 3, edad ng baboy. At number 4, pamamahala o pangangalaga sa baboy. Yan po ang sabi ng eksperto. Nang mga eksperto, I mean. Pero base naman po sa sariling karanasan ni Dodong Villaran, ang isang baboy inahin ko na may red artag ay pangatlong naglandi sa edad na 7 buwan at kalahati. Ang katotohanan, mga ka-farmers, sa unang araw na naglandi siya sa panahong iyon, ay maliit pa lang po talaga ang pamamaga sa labasan ng kanyang ihi at wala pang lumabas na puting likido pero namumula na. Sa pangalawang araw ay unti-unti nang lumalaki ang pamamaga sa labasan ng ihi niya at wala pa ring lumabas na puting likido pero namumula pa rin. Sa pangatlong araw mula na siya ay naglandi noon, sa pangatlong paglandi niya, nadagdagan na ang paglaki o pamamaga at pamumula ng labasan ng ihi niya. At doon pa lang nagsimula base sa aking pagmonitor, pag na may kunting lumabas na puting likido. Sa pangapat na araw, yun po mga ka-farmers, ang time na pina-AI ko siya. At base po sa record ko, nag-AI kami noong Agosto 12, 2024. Ngunit, ang problemang naganap, pagsapit ng Agosto 14, nagtaka ako. Paulit-ulit na umiingay ang nasabi kong inahin na meron pong red or tag. Samantala, busog naman siya. Talagang nagtaka ako pati wife ko. Sa madaling sabi, pati ang wife ko ay nagtataka rin. Kung bakit siya umingay, pero di na man gaano maingay talaga yung saktong ano lang saktong uh, boses lang pero paulit-ulit na umiingay siya. Ang ginawa namin ng wife ko noon ay umakyat siya sa itaas ng farwing pin ng nasabi kong baboy inahin. Ang kanyang ginawa ay inupuan niya ang likod ng baboy inahin. Nakita namin nagbehave siya ka farmers. Nagbehave siya. Tumatayo ang dalawa niyang tenga. Yung mga mata niya sa panahon na uh, sinasakyan siya ng misis ko sa likuran niya tilabagang nagbehave siya. Tumatayo ang dalawang tenga niya. Yung dalawa mata niya, basis sa pagmonitor namin sa kanya, isang bagay lang ang tinitignan, binidyuhan ko at pinakita ko sa aking kaibigang bihasa din sa pagbababoy ang sabi niya sa akin, basis sa video mo Dodong Villaran, na sinend mo sa akin nakita ko, at basis sa sarili kong pag-analyze kailangan mo siyang i- AI ulit. Alam mo kung bakit? Ang supportive reason niya mga ka-farmers. Dahil pag hindi mo siya ma-AI ulit, ayon sa video mo na yan, malaki ang chance, malaki ang posibilidad. Maniwala ka sa akin, mag yan. Ang problema mga ka-farmers, sa panahong ngayon, kinunta ko ang aking brand technician. Siya po ay out of town dahil meron siyang meeting sa ibang lugar. So ang ginawa ko, ako na lang ang bumili ng uh, na landrace pa rin, gaya ng kanyang ginamit sa una niyang pag-AI. No? Ako na lang din po ang nag-AI sa pangalawang pag-AI sa nasabi kong inahin na yan. So mga ka-farmers, pagpasensyahan nyo na po si Dodong Villera. Kung nakwinto ko yan sa inyo, dahil sa naangkin kong pangyayari o kaganapan sa si isa kong baboy inahin, na first-timer din na manganganak siya mula sa kanyang pagiging dumalagang baboy noon ay talaga namang magkakaiba talaga ng mga pangyayari o kaganapan ang bawat isa sa atin bilang aggressor. Yan ang sinasabi ko guys na uh, meron tayong mga kanya-kanyang ginagawa o pamamahala management sa ating mga baboy. At meron din tayong mga sari-sariling observation, actual observation sa ating mga baboy. Sa mga pagkakamaling iyan, sa mga nagawang tama natin sa mga baboy na yan, ay atin pong mangkin ang mga dagdag na mga karunungan na ganito pala ang dapat at ganito pala ang hindi dapat. Beginners, mas mabuti na standing hit ang mga baboy inahin o dumalaga na baboy bago mo siya pabulugan. At sikapin po natin magawa ang tamang pamamahala sa mga baboy natin kahit tayo ay backyard racer lamang. So ulitin ko lang mga ka-farmers, standing heat po dapat mas magandang magpabulog sa dumalagang baboy or sa baboy inahin. Huwag din pong kalimutan pala ha, makipag-communicate sa inyong mga brand technicians dyan, mga veterinaryo sa inyong lugar ha, kung meron-meron ma -meron mga kakilala dyan. At ganun din, kung wala kayong brand technicians, wala kayong contact na veterinaryo, dyan sa mga kahagresers na kilala nyo sa inyong lugar, pwede po kayong humingi ng alalay sa kanila. Alam ko merong mga kahagresos na hindi madamot sa mga munting kaalaman na para sa pagbababoy na matter, no? Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili po sa Agribit Stores Nationwide. Kung hindi ito available sa inyong lugar, maaari po kayo mag-direct order sa Shopee sa KBM Agribit Lines. Pwede rin sa Facebook page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Link nila ay nasa description. O pwede po kayo mag-text o tumawag sa kanilang cellphone number 0917-795-0220. Available po ang COD or cash on delivery. So sana po meron kayong napulot na munting kaalaman sa ating video ngayon. Kung ikaw po ay hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe now and hit the bell ring for more upload. God bless po sa ating lahat mga farmers and peace out everyone. Thank you and bye-bye.